meron tayong isang komento dito mula sa ating ka-TH kung saan ay meron siyang natuklasan na isang malaking semento na hugis parisukat. Ayon sa kanya ay kanilang natuklasan ang naturang bagay na ito sa lalim na 22 talampakan. Ito ay isang malaking semento kung saan ay meron itong sukat na humigit kumulang na 4x4 meters. Bukod sa laki at bigat ng konkretong bagay, meron itong marka na katulad ng letrang C ng alpabetong Ingles. Ito ay sinubukan nilang basagin, ngunit sila ay nabigo kahit ginamitan pa nila ito ng kanilang heavy-duty na jackhammer. Pero sadyang ito ay hindi umobra. Hindi na rin nila ito kayang ilabas mula sa ilalim na kasalukuyang kinalalagyan nito. Kaya ang kanyang kahilingan sa komentong ito ay kung ano ang ating magiging diskarte dito. Kailangan na mailabas ang sementong bagay. Ayon sa komento ng ating ka-TH, ay merong markang simbolo na parang C ang malaking sementong bagay. Ang simbolo na ito ay meron itong maraming pwedeng maging kahulugan, ngunit dahil sa ito ay nakaukit sa isang hugis parisukat na semento kung saan ay walang dudang isang container. Ang C na marka ay nangangahulugang enclosed treasure deposit o nasa loob nito ang deposito. Bukod dito ay sadyang napakabigat ng naturang bagay. Ang aking sariling opinyon tungkol dito ay kailangan nating mailabas ang sementong bagay. Sa lalim na 22 talampakan, sadyang walang gaanong espasyo para masuri at magawan ng paraan upang basagin ito. Ang susi para maiangat ang kahit anumang mabibigat na bagay ay sa pamamagitan ng paggamit ng pulley. Ngunit ang paggamit ng pulley ay hindi basta-basta, kung saan ay meron itong tamang paraan. Kaya kung ikaw ay gumagamit ng pulley pero hindi mo pa rin magawang maiangat at mailabas ang bagay sa ilalim, ibig sabihin ay maaring may mali sa iyong ginagawa. Kung nagawa nating mailabas ang sementong bagay mula sa ilalim, mas magiging madali ang ating paghahanap ng mga paraan kung paano ito basagin. Ang pagbasag sa matigas na semento. May maraming iba't ibang paraan kung paano bumasag ng matitigas na semento. Marami na akong nakikita ngayon na mga produkto na nagsilabasan sa merkado kung saan ay maaaring epektibo sa pagbabasag ng mga matitigas na bagay. Ngunit kung ikaw naman ay sadyang walang tiwala sa mga komersyal na produktong ito o maaaring masyadong mahal para sa iyong bulsa, maaari naman tayong gumamit ng mga tradisyonal na pamamaraan. Ang pinaka-epektibong tradisyonal na paraan sa pagbabasag ng mga matitigas na bagay tulad ng bato at konkreto ay sa pamamagitan ng pagsunog sa napakataas na temperatura. Kailangan nating sunugin ang naturang bagay hanggang sa ito ay sobrang init, kung saan ang bahagi nitong direktang nakalantad sa apoy ay parang nagkukulay pula na dulot ng sobrang init nito. Kapag naabot nito ang ganitong antas na temperatura, kailangan nating maghanda ng maraming tubig para ibuhos ito ng biglaan sa napakainit na bagay. Ang biglaang pagbabago ng temperatura nito mula sa matinding init at pagiging malamig ang siyang magiging sanhi ng pagkabasag nito. Sa ilang mga kaso, maaaring hindi na natin kakailanganin ang malamig na tubig. Ang kailangan lamang natin dito ay isang maso na may mahabang hawakan para magawa nating pukpukin ang mainit na bagay sa isang ligtas na distansya. Habang nasusunog ang bagay, maaari nating pukpukin o patamaan ito ng malakas ng paminsan-minsan. Dapat mong malaman na kapag uminit ng husto ang kahit anumang matigas na bagay, ay nagiging marupok ito. Kaya habang nasusunog ang bagay na nais nating basagin, maaaring ang pagpukpok gamit ang maso ang siyang babasag dito.
ang paggamit ng malamig na tubig ang siya na lang ating magiging pangalawang opsyon. Shoutout kay ka-TH na si Rico David. Shoutout kay ka-TH na si Rex Alipo. Shoutout kay ka-TH na si Jo Marie Avila. Shoutout kay ka-TH na si Tulio Bulsao. Shoutout kay ka-TH na si Jason Mangawang.